Meron tayong bagong nabili na drill, impact drill. Nabili ko to sa Robinsons sa La Union. Dahil sa kuan sila ngayon, nabili ko ito ng 50% discount. So napakaganda at mura. I-unbox natin para makita natin. Greenfield drill, impact drill. Impact natin. 600 watts impact drill. Buksan natin. Bago. Nabili ko ito sa Robinsons La Union. 50% discount. Kaya habol pa kayo, bili ka na kayo doon sa Robinson. Kaganda, bigat, yung bigat din. Bagong labas to na Barina. Pero doon dito sa Shopee, Lazada. Pero ito, nabili ko sa Robinson sa La Union. 50% ang may babawa. So 5, tapos kalahati lang babayaran. Dahil sales nila ngayon sa Robinson. Habol na kayo. Maganda yung cord yan, medyo makapal. Mahaba pa yung cord. Oh. Yung plug na ganyan lang yung plug. Natin yung pan, may respeto na pan eh. Ano yun? Meron siyang extra na anong tawag dito, carbon brush extra. Kapag naubos yung laman nito, ito nang papalit. Sana tatagal. Ngayon na ako gumamit ng ganitong bagong Barina na modelo. Greenfield. Na maliit pero mabigat. Kasi yung cord niya makapal, mahaba. Kaya gusto mong bumili, punta ka sa Robinson. Matitisting mo pa. 50% discount. Kaya habol na kayo doon. Yung may pambili. Subscribe po kayo sa channel nito. Balang araw magpaparapal po tayo. Pabibigay tayo ng gamit. Mag-send ng 10 to 20 na videos, tapos mag-comment kayo doon, lagay yung mga pangalan nyo, address nyo, telephone number nyo, magpaparapal tayo ng gamit. Yung sino pinakamagandang comment at saka pinakamaraming share, yun ang pipiliin natin. Abangan sa raffle. Bibigay tayo ng gamit. Okay, subscribe po kayo sa channel na ito para yung updated na videos natin napapanood ninyo. Salamat po sa lahat ng mga subscriber po natin. Hanggang dito na lang. Hindi ko natitinin dahil gumagana na ito. Natisting ko na sa Robinson. O kaya sila ano ko na para pandaring ko na para talagang gumagana. Kaya siya maandar naman. Very smooth siya. Mabigat. Yan ang haba niya. Yan ang haba.
Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat mga subscriber. Nakitaan iti potensyal kas farm tourism site ti Barangay Santo Tomas, Dontogan, Ilisan, Kunda Dumapat. May naibiti dahi kaadamag maragsakan, nagiti manayan iti Barangay Happy Hollow, iti panakisensya ti Urban Planet Map Community Program, dan parkay suwa ti Farm Tourism